Ano ang gagawin kapag nag-jam ang ating sinulid habang tayo ay nananahi gamit ang ating mini sewing machine? Sasagutin natin yan right after this. Ano nga bang gagawin kapag nag-jam ang thread habang tayo ay nananahi? So, isa yan sa mga sewing issues na nakakainis kasi kapag nasa momentum ka na habang nananahi tapos nagkakaroon ng issue, either it's gonna be a waste of time, waste of effort, nasisira yung momentum natin habang tayo ay nananahi. So, it's inevitable na nangyayari yun sa sewing life natin. So, ganun talaga. Kahit naman tayo pumapalya minsan. So, ganun din ang makina. Ano ang gagawin? Paano natin masolusyonan? Paano natin matumbok kung saan nanggagaling ang mga issue? So, maraming aspects, maraming factors ang kailangan nating i-check para masolusyonan yung issue ng jamming thread. Maraming scenario. It could be on the onset of sewing. It could be in the middle of sewing. So, itong solusyon na papakita natin sa inyo is applicable para sa dalawang scenario. Alright? Una, anong i-check natin? Yung threading. Kasi yun yung madalas na dahilan, madaling makita, madaling malaman, madaling masolusyonan. Kasi nakikita natin unlike yung sa mga issue sa loob, siyempre nakakonceal, hindi natin nakikita. So, sa ating mini sewing machine, very straightforward. From here hanggang doon. So, yan dapat yung proper placement ng thread. Yan yung flow ng ating sinulid. Just be careful na hindi mawala yung spring dito. Kasi I tried before, sabi ko baka pwede namang tanggalin yung spring. But apparently, medyo nagkakaroon ng issue in terms of yung tension niya. So, essential yung spring dito, huwag natin walain. Okay? Be careful. And next, yung placement ng ating sinulid dito sa karayom. So, dapat pag ganun yung tusok, not the other way around. Alright? So, again, yung ating threading. Check yung ating threading. Next, bobbin placement. So, basic principle in terms of bobbin placement para sa ating mini sewing machine, sabi nila, naka-letter P. Dapat yung ating bobbin. So, nakaganon. And then, what you have to do is, lagay yan, pasok nyo dito. Yan daw kasi yung purpose nung gap or nung cavity dito para ilagay yung sinulid. Then, takpan. And then, i-fetch nyo na yung sinulid na nanggagaling sa bobbin. So, ikot lang. Hawakan ito. Yan. So, nakukuha na yung sinulid sa ibaba. So, different type of sewing machine would have a different bobbin placement. So, i-check nyo lang yung manual or i-google nyo kung ano yung tamang placement ng bobbin para sa specific type of sewing machine. So, yan. Bakit importante yung bobbin placement? Kasi yung flow ng sinulid dapat nakatiming doon sa hook at yung pagtaas baba ng sinulid. Kasi yung hook iikot ng pagganon, bababa si needle, masasagip niya ito or i-fetch niya itong sinulid doon sa loob and then ilulup niya. So, ganon, magiging cycle siya. So, kailangan tama yung placement ng lahat-lahat, including the needle itself as well. So, about needle, dapat tama din yung ginagamit nating needle. For mini sewing machine, ang needle ay HA. So, meron tayong video yan. If you wanted to know more about that, punta lang sa description box. Nandun ang lahat ng listahan natin. As I mentioned sa video na to, bago natin sagutin yung tanong dito. Alright? So, aside doon sa klase ng needle which is HA, yung placement din na ating needle, yung flat part should be facing here, not the other way around.
Right? So, yun. Again, it has something to do with the timing at saka placement din ng needle kung paano niya masalubong yung rotary hook sa baba. And then, meron din tayong video about needles, type of needles. So, go to the description box or we can place, the link somewhere here. If you wanted to know more about needles, yung klase ng needle para sa specific na tela, meron tayong video niyan. Alright? Pag bibili kayo sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, o kahit saang online platform, i-type nyo yung HA. Hindi lang yung sewing machine needle. Nako, iba-ibang klaseng needle lang ibibigay sa inyo. Pero kung ita-type ninyo sewing machine needle HA, yung saktong klase ng karayom ang ipapakita ng online platform sa inyo. Again, HA. Hector Alpha. Next, yung ating tension. Sabi nila, wag daw galawin yung tension ni mini sewing machine kasi naka-factory setting na yan. Tama na yung factory setting niya. But for me, of course, there are exceptions to the general rule kasi paano mo iti-test yung tela kapag hindi mo gagalawin yung tension? Kasi different type of fabric would also have a different, tension. So, paano pang hindi napipihit yan? O paano pang hindi pipihitin umiikot nga? So, dapat kung gusto nila ng factory setting na hindi naikutin, o di dapat ginawa nilang hindi na naiikot to. Diba? So, yan yung logic for me. Na it could be, dialed according to specific tension na sakto doon sa tela na gagamitin natin. Kasi, we need to do tension test, especially pag yung tela mahal. Kailangan nyo mag-tension test, otherwise, mag-aaksaya kayo ng tela. I-check nyo yung tension. Tama ba yung tension sa tela na ginagamit ko? Kasi baka isa din yan na area kung bakit nagkabuhol-buhol. Baka sobrang luwag. Tapos, hindi na proper timing o hindi na napipetch ng maayos yung sinulid o nagkakaroon ng issue doon. So, it could be also one of the reasons why nagkakaroon tayo ng jamming sa loob o dito sa ating bobbin area. Lastly, the thing I wanted you to check as well and also to consider is the type of fabric that you are sewing. Kasi guys, magkano lang ba ang mini sewing machine? Less than 1,000, 700, 800, meron pang 200 plus. So don't expect too much. As I've always mentioned in the previous videos years back, huwag tayo mag-expect ng too much. Kasi pag medyo mahal yung makina, complicated yung kanyang pwedeng gawin, expect tayo na mas marami siyang klaseng telang matatahi. Dito, parang ang laruan kung makita nyo sa loob, ang liit ng dynamo nito o yung motor na nagpapaikot ng ating makina. So, maliit lang siya. This is good for small projects, siguro sa mga punit nating mga damit or punda ng unan, yung mga ganong project. Hindi ito pang heavy duty. Alright? So, in terms of fabric, yung mga spandex, mga stretchable, sobrang maninipis, it can cause issues as well, including jamming thread. Okay, yung nagkabuhol-buhol. Mostly din sa mga issues with stretchable fabric, hindi nagtatahi. Kahit i-check natin na tama naman yung timing nung rotary hook at saka ng karayom, pero hindi pa rin nakapanahe. I've experienced that firsthand. So, medyo nagkakaiso nga talaga pagdating sa mga spandex at sobrang maninipis. Alright, so sana nasagot natin yung katanungan kung ano yung gagawin kapag nagja-jam yung thread. It could be either on the onset of sewing or in the middle of sewing. So, that's it muna for today. Sana may nabigay tayong panibagong information at kalaman para sa inyo. At kung may mga additional questions you wanted me to answer, i-comment nyo sa ibaba. Much better, send me clips ng specific issue sa Facebook page natin sa ating messenger para mas nakikita natin yung actual na nangyayari. Kasi minsan, ang hirap hulaan, paano kaya nangyayari yun? Tapos, pet peeve,
walang punctuation sa mga sentences natin. Hindi ko maintindihan. Alright, so yun. Better yet, mag-send kayo ng clip. At syempre, bago tayo magtapos, thumbs up sa ating video at i-share. Maraming salamat sa panonood. The next time dito lang sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye!